Guys, welcome sa Motorcycle City. Gawin natin ngayon, mag-review ako ng mga big bikes na available ngayon dito sa Iloilo City. So, ganoon pa rin, si Ma'am Kim pa rin yung kasama ko. Ma'am, review natin yung mga big bikes na available ngayon dito sa Motorcycle City. Okay? Okay ma'am, so ano pong motor po ito? ZX-10R, sir. Magkano yung price ito ngayon? 865. Wow, 865. Pwede makakakyan. Opo. Parang di abot pa ako. So, 865 pwede po to sa cash sa financing. Pwede, sir. Why, dito yung maning ganun. Okay, 865. Maganda, sir, no? Ganda, parang all-ins na yung stabilizers. Tapos may quick shifter na din. Tapos Showa yung Showa yung shocks. Sino ang ito? Tapos naka-bring brakes na. 865. Oh, guys, sa may pera. Doon na. Ginagawa mo. Okay, next. Ito naman yung Vulcan 650. Parang sa sofa ka lang. Ito ma'am, magkano price ito ma'am? 415, sir. 415. So, ito yung tawag ng Vulcan S, no? Yes, sir. Yung latest yan, sir. Ulo rin yung oh, ganda ito. Ito naman, W800. 100cc. Pin cylinder, no? Yes, sir. Tapos ABS ka din. Naka-ABS din siya. Kung ikaw may pipiliin, sino yung mas pipiliin mo sa dalawa? Dalawa sila. Magkano nga to? 515. 515. Oh, pili na. Baka may pera kayo dyan. Benta ko muna kidneys ko kasi wala. Ginagawa mo. Ha? Oh, may promo to ngayon. May promo daw siya ngayon. Oh, less 10K. 20K. 10. Less 10K. Wow, ganda. Ah, ano ba hinit yan? Ito na. Ito naman, next one natin. Ito versus 650. Ito yung type ko. Para sa malaki yung tiyan. Abot mo, sir? Abot. We. Ganda. Sino kayo makasponsor sa akin ngayong Pasko nito? Parang may mga magandang loob na gustong bumili o mga masasamang loob na gusto rin bumili. Ginagawa mo. Sa akin. Basta mapunta sa akin. Magkano ang price naman? 450. 450. Yes, sir. Ako medyo mura siya ng konti. Medyo mahal ko ng konti sa Vulcan S. Yes. And then, Ay. Z300. Okay. Anong model ka ito? Parang 2017? 17, sir. 2017 ito no? Ito yung last na Z300. Na Z300. Ganda po na. Tapos, abot ng paa ko. Tingnan mo. Ginagawa mo. Magkano price ito, ma'am? 235. 235. Less 10K. Less than K din. May Oh, may promo. Yung mga old models na may mga promo. Okay. So, tsaka ito yung last. Last but not the least, W175. Sabi daw nila yung makina nito barako. Hindi naman. Hindi. Magkaiba sila, sir. Ganda nito. So, mahilig sa cafe racer. Pwede itong i-modified. Ganda niyo. Pero, para si Mickey Mouse siya. Malaki yung driver, maliit yung bike. Ayos!
thank you sa pagsama sa akin sa pag-check sa mga motor dito sa Motorcycle City. Then, hanapin niyo lang ulit si Ma'am King if kailangan niyo ng motor. So, ito yung po yung mga available na units dito ngayon sa Motorcycle City, Mabini. Ito yung mga Kawasaki Bigbikes nila. Okay?